So magandang araw mga guys, gagawa tayo ngayon ng tutorial sa pagdidikit ng sticker na in-order galing sa Shopee. So yun. Kita ni ulo dia minda sa uot. Ito in-order to sa Shopee. Kadalasan sa mga nag-order sa Shopee hindi marunong magdikit ng sticker. Ginawa ko tong tutorial na ito para may tip kayo kung paano maglagay ng sticker o magdikit ng sticker sa mga motor nyo. Hindi na kayo magbabayad, gagawin nyo lang sa sarili nyo. Simulan natin. Kailangan natin ng Heatgun at itong squeegee. Since run out ngayon, kaya gagamit lang tayo ng lighter. Tsaka kadalasan sa mga pag magd-DIY ay wala kayong gamit, kaya itong lighter pwede na to gamitin para ito yung magsisilbing heatgun natin. Simulan na natin. So ang pinakaunang gagawin nyo, itong pinakadulo na parte ng sticker ang tatanggalan muna ng yung nasa pinakalikod, tapos i-fold o tupiin muna tulad nito. Tsaka mo idikit yung pinakadulo muna at tiyakin mo muna kung nasa tamang posisyon na ang sticker bago mo tuluyang idikit. Kung hindi man naiayos yung posisyon ng sticker at pwede mo pang tanggalin at isaayos ayon sa tamang posisyon. Tip ko lang, kailangan malinis ang pagdidikitan. Kailangan hindi mo nilagyan ng pampakintab o mas mainam na sabunin o patuyuin muna bago simulan magdikit ng sticker. Kayo rin lang ng dahan-dahan simula sa dulo ng sticker, tapos habang kinakayod ay sabay mo ring hilahin yung takip ng sticker na nasa likod, yung tinupi mo kanina. Pwede mo kayo rin gamit lang ang daliri o di kaya gumamit ka ng squeegee kung meron kang squeegee. Kailangan ganito ang technique na gawin para hindi ka magkaproblema sa bubbles. Kung sa tingin mo may bubbles, pwede mo yan tanggalin ulit yan. Tapos kayurin mo ulit para masigurado mo na walang bubbles. O di kaya kung may kulubot, pwede mo yan tanggalin ulit. Yan. Tapos kayurin mo hanggang sa dumating ka sa dulo.
Tulad nito, may kulubot sa gilid, pwede mo yan tanggalin tapos squeegee mo ulit. Yan. Yan. Pag hindi talaga kaya, may kulubot, alam nyo na ang gagawin. Kailangan nating gumamit ng Heatgun o di kaya lighter. Kasi brown out, walang Heatgun, lighter ang gagamitin natin. Yan, tingnan nyo. Yan. Tapos kailangan, tip ko lang sa paggamit ng lighter, huwag tagalan. Pag dapat panandalian lang yung paggamit ng apoy na galing sa lighter. Yan. Para hindi siya masunog. Kasi pag tagalan nyo, baka masira yung sticker. Yung sakto lang. Yan, tingnan nyo, wala na yung kulubot. Yan. Tapos nagka-problema tayo sa quality ng sticker. Ito yung sticker na tinatawag nila na hologram. Kaya medyo maselan yung pagkakabit sa kanya. Kasi yung gilid niya, lumiliyad yung gilid. Kaya kailangan siyang gamitan ng lighter para gumanda yung kapit niya sa gilid. Yan. Pero pag ordinary decals lang yung gamit nyo, hindi hologram, sigurado maganda yung kapit niya, yung vinyl lang na decals. Kasi ito medyo masilan kasi hologram yung sticker na gamit namin. Yeah, medyo masilan talaga, lumiliyad yung gilid. Kaya kailangan siyang i-heatgun o di kaya gamitan ng lighter para maging maayos yung dikit. May additional tip din ako sa inyo. Pagkatapos nyo mag-install ng decal sa motor nyo ay huwag nyo muna i-car wash o i-washing ang motor nyo ng 3 to 5 days para mas gumanda pa yung kapit ng decals. Yan, sana po nakatulong ng konti ang tutorial at tip na shinare ko sa inyo. Sana po kung nakatulong ng konti ay huwag nyo po kalimutan mag-subscribe, mag-like, share at mag-comment ng mga katanungan nyo. Tsaka disclaimer lang po, ang mga sinabi kong tip o tutorial ay base po lamang sa sarili kong experience. Kung may nakuha kayo ay kuhanin nyo. Kung wala naman, Ay wala akong pakialam. panoorin nyo po hanggang dulo dahil ipapass forward ko yung buong video ng pag-install ng decals ng motor na to at makita nyo yung kalalabasan.
Salamat.